welcome back again to my vlog. Ayan, syempre, tumaran po tayo sa ating carburetor ng Wave 110. Ayan po siya guys, ayan. Wave 110 po ng carburetor. Guys, quality po talaga to kasi subok na namin tong item na to. Ayan. And open ko po siya para makita nyo. Ayan siya guys. Ayan yung loob niya. Ayan. Ayan, tapos ito. Ito naman may o-ring po siya. Dito rin yan, may o-ring. Tapos, may dalawang hose din po siyang kasama. Ayan. Wave 110 na carburetor. Ayan. Visit nyo lang po yung aming website, Jmarshub.com. Ayan guys, nandito na po dito tayo sa ating Zoom. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano mag-add to cart sa ating website. Ayan. Siyempre, share screen po muna ulit tayo. Ayan po, ito na po ang ating Google. Then, ayan, search na po natin Jmarshub.com. Ayan siya guys, and loading lang. Ayan. Dito po this is ating shop by department. Motorcycle parts para po sa ating carburetor ng Wave 110. Ayan, Wave 110 po tayo guys. Ayan, ito po ang ating Wave 110. Click lang po natin siya guys. Ayan. Ayan. Ito po ang ating Wave 110. And click lang po natin siya. Ayan po. Ayan guys, kitang-kita nyo naman siya. Nasusunod talaga siya. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Nasusunod po talaga siya. Ano po yung nakikita nyo dito sa ating website? Yan din po yung makukuha nyo. Pag umorder po kayo or bumili po sa amin siya. Ayan po siya. Ayan, andito po ang ating details ng ating carburetor. Ayan. Nakalas po tayo ng 8% sa Wave 110 carburetor po natin. Ayan. Click nyo lang po agad to guys ng ating add to cart. Then, PayPal. Ayan. Sabi ko nga po sa inyo, mas better kung gumawa po kayo ng mag-create po kayo ng account sa ating PayPal para po secure po ang ating mga buyer. Ayan po siya. Or pwede rin naman po sa ating debit or credit card po. Ayan. Free shipping po tayo sa ating carburetor ng Wave 1. For more information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.